magpo-taimento and like and share po. No? Si Ariel Bayunan. Ariel Bayona. Taga Bayunan pala, taga Las Piñas. Oo. Manuyo Dos. Ayan, kumuha siya mga kagamba. Salamat tayo sa gagambang Tagalog. Shout out mo sila. Shoutout sa mga sikat na vlogger, David, The Gamblers, Spider Dog, Admin. Salamat po. Yun. Thank you thank you. Salamat din po, Taimendo. Magandang araw ulit mga kagamba. Medyo maaga pa eh. Ayan, unboxing tayo mga kagamba yan. Kunti lang yan, nasa 1.4 lang yan mga kagamba. Kunti lang dumating natin ngayon. Ayan siya. Shout out muna kay kay Daryl Christopher, John Arnold Cago, Chana Chaning, Manuel Puentes ng GMA Cavite, Gagamrap, Ronald Haibin Puentes from Makati. Yan. Shout out sa inyo mga kagamba. Mag-unboxing tayo. Ayan mga kagamba, bubuksan na natin. Bye. Then yan, 14 na. Lutas yan. Ayan. Butas mga kagamba. Wala tayong ilaw. Hindi masyado makita. Ayan, may ilaw na. Ito. Ayan. Quality pa rin mga kagamba. Ayan. Ipit lang gumalaw. Ayan. Ayan mga kagamba, puro malalaki ang fan. Ilaw sa ulo. Pag wala naman ilaw, di makita. Ayan mga kagamba. Ayan. Yun. Kita. Ayan. Bago yung kako mga kagamba. Ayan. Ayan.
Tagalog yan mga kagamba. Ayan. Yung mga group dyan mga kagamba, mayroong mga group dyan na pag mag-approve sila linggo, ilang araw bago aprobahan. Ano ba naman yung klaseng group na yan mga kagamba? Eh, gagamba naman yung pinupus natin, hindi naman ito kalabaw. Tama naman yung pangalan ng grupo nyo sa gagamba. Eh, bakit ang tagal yung aprobahan? Hindi natin maintindihan mga kagamba eh, kung ito yung mga kontrapero itong mga ito eh. Huwag na kayong gumawa ng group kung aaprobahan nyo yung linggo, yung iba hindi inaaprobahan. Ano yun? Bakit yung gano'n? Pag nagtayo ka ng grupo, basta member dyan, aprobahan mo. Eh, sipain mo na lang ako dyan, huwag mo na lang kung ano siya sa group mo kung hindi mo naman inaaprobahan ka agad yung pinupost ko sa'yo. Eh, tamad na ako mag-post sa mga group na yung mga kagamba. Naturingang gagamba yung kinokontent mo tapos wala, hindi ka naman inaaprobahan ka agad. Doon lang ako mag-upload o magpo-post sa mga totoong group. Mga huwad na group yung mga ganyan, may kinikilingan. Pagtatayo ka ng grupo mo, huwag yung pang sariling interes mo. Kasi hindi lang ikaw na andyan. Diba mga kagamba? Piliin yung mga grupo mga kagamba. Yung mga responsable. Diba, one-sided yung iba eh. Pag hindi ka nila type, di ka aprobahan. Tapos i-invite kayo. Salamat nga kayo, nandyan ako sa group nyo eh. Naiinggan nyo ko yung iba pag nakita nilang member ako dyan. Tapos ganyan, irresponsable kayo sa pag-approve. Tandaan nyo mga kagamba, pagka irresponsable yung grupo 9, huwag na kayo mag-join doon. So mga kagamba, 1-4 lang yung gagamba natin ngayon. Pero ito, wala na ito. Bayad na ito mga kagamba. Ganon kabilis tayong makabinta. So yun, hanggang dito lang mga kagamba. Maraming salamat. Hi! Subscribe po kita Termino. Like and share po. Bye!